Hello po sa lahat ng mga members ko dyan. Ito na po yung panahon para sabihin ko sa inyo kung anong benepisyo, kung anong benepisyo po, kung anong benefits, ayan, English na lang tayo kasi naslang yung Tagalog. Kung anong benepisyo po ang makuha nyo sa akin. Pag nagpa-member po kayo, ayan, gusto ko lang magpasalamat bago ang lahat. Thank you talaga sa lahat ng nagpa-member sa akin, sa aking mga bronze members, silver members, and sa aking gold members. Ang benefits po na makukuha ng ating bronze member ay meron po kayong mega shoutout mula sa akin every Tuesday. At syempre, from Wednesday to Friday, ay meron po kayong chance lahat na magbagsak ng inyong mga bahay. At syempre, mag-iiwan ako ng bakas from me, myself, and I. Oh. At bakas din sa mga video nyo. At syempre, meron kayong makukuha sa akin na WH, tamsak, at saka aking tapat na pag-subscribe sa inyong mga bahay. Okay, mula po sa akin, sa aking main talaga na account na ito. At sa lahat ng aking silver members, meron po akong 3 times a week na pag-share ng inyong mga live streaming. At syempre, ganun din na makukuha nyo sa akin pag present kayo sa ating live streaming from Monday kasi yung pangat natin kasi Miyerkules hanggang Biyernes. So, Lunes kasi every Monday ay talagang panahon yan ng ating kamustahan. Akyat kayo, magkakamustahan tayo. Kung gusto niyo mag-sponsor ng WH, pwede rin kayong umakyat at para sabihin sa akin, sa aming lahat at sa ating lahat kung ano yung inyong sponsor. Tapos, Tuesday, yan po ang ating mega shout out. At syempre, from Wednesday to Friday lang po ang ating paangat. Yan po ang schedule ko. Dapat po nating i-schedule yan kasi maguguluhan tayo kung gagawin natin araw-araw yan. Yan po yung pinaka-the best na naisip ko para tayo talaga dito, kailala ng lubusan. At tapos, sa lahat ng aking silver members po, ganun din, kaso lang, mag-share ako na inyong mga live streaming 3 times a week sa silver natin. Ilalagay ko po yan sa aking community with yung tawag dyan, yung with mentioning. Pag i-mention ko po ang inyong mga channel dyan, syempre tatag ko po kayo, i-mention ko kayo para pagpunta ng mga bisita natin sa ating community, madali lang nilang pindutin ang iyong channel. Pindutin lang nila yung merong at like for example, at Taligsik City. So, isang pindot lang, diretso na kayo kay Taligsik City. At syempre, ito ang pinaka-the best sa lahat. Yung aking gold member, meron po kayong chance lahat na makipag-video call sa akin. At para mag-record kayo ng ating conversation. At syempre, i-add nyo po ako, Joy daw ko sa mga gold members. At araw-araw ko po kayong isa-shout out. Ayan, syempre, lahat ng gold members ko, araw-araw ko po ipagsigawan ang inyong mga channel sa aking live streaming at sa lahat ng aking recorded video mula ngayon. Tapos, syempre, ganun din ang mangyayari pag nandyan kayo sa ating live streaming, ay meron po kayong chances na ibaba din ang bahay ninyo at magkakaroon kayo ng watch to watch sa pamamagitan ng ating pagtutulungan ng lahat ng nasa live streaming. At syempre, maraming salamat po sa lahat ng super chatters. Always ko pong ibabagsak ang inyong mga bahay at bibisitahin ko rin para magpasalamat, mag-iwan ako ng bakas, magtamsak ako at WH na rin. At sa lahat ng may mga harang na nag-super chat, ay ang makukuha nyo po sa akin ay hindi ko talaga tatalunan yung inyong mga harang. Ayan, yan lang talaga ang pwede kong maserbesyo
maserbisyo sa inyong lahat mga kaibigan. So, laban-laban lang po tayo. Lahat po ng members ko, meron po kayong prioritize bawat stage, bawat level para pala. Okay, dito sa aking channel. Kaya pa-member na po kayo. Bihira lang tayo magbigay ng libreng jacket kasi para ano naman, pakonsuelo naman doon sa nagpamiyembro sa akin. O, di ba? So, maraming salamat po sa inyong lahat. Malaking tulong po ang inyong pagpamiyembro, ang inyong pag-super chat sa akin. Malaking tulong po. At kung gusto niyo naman na magpa-host sa akin, I am willing to do it from Monday to Sunday from 2 p.m. Philippines time to 7 p.m. Kung gusto niyo pong magpa-host sa akin. At pag-usapan natin kung magkano. Ang magkano sasabihin ko na lang dito. Pag magpa-host po kayo sa akin, 500 pesos po ang isang oras. Ayan, hindi naman siguro kayo magsisisi doon. Mega shoutout na umakyat na ako sa inyong mga channel. At syempre, tutulungan natin yung inyong mga subscribers dyan. Ayan, yun lang po ang masasabi ko. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Sana magtutulungan tayo ng taos puso. Napakahirap po talaga ang maging isang host. Hindi madali talaga. Alam kong nakaka-relate na kayo sa ginagawa ko. Yung iba dyan na lagi na nagla-live na rin. So, alam niyo na kung anong pakiramdam pagkatapos ng live. Salamat, natapos rin ang live. Ganon. Parang, ay, Diyos ko, salamat, natapos din. Parang ganon. Ay, Diyos ko, bukas na yung ano ko. Okay, bumibigay. Ayun, maraming salamat. But, sa likod niyan, sobrang saya ng aking damdamin. Dahil alam kong nakakatulong ako sa bawat isa sa inyo. Kung meron man akong hindi na shout out, hindi napansin, patawarin nyo ako kasi tingnan nyo na lang yung aking itsura dyan. Kung hindi ako nakatingin sa screen, meaning hindi ko kayo nakikita kasi busy ako. Nagpe-play din kasi ako sa lahat ng video na nagbababa. Ayan po yung benefits na makukuha ninyo. Kaya thank you so much po sa lahat sa aking thumbnail editor. Thank you so much. Ang pobre sa Canada, sa aking admin, Tommy Kikoy, thank you so much. At sa lahat, sa inyo lahat, thank you so much. Mega love shout out sa aking lahat na gold member. Eliza Johnson, Master Serious King, Pobre sa Canada, Liza Clark, Minimi and I, Pasyalan Japan Vlog, Triple K Pueblas, MJ Liveways, OMG, sino pa ba? Si Archie Palana, and of course, Glenn Fuertes, and J Journey HK, and yun lang. Mega love shoutout sa inyo and thank you so much sa inyong suporta. Malaking tulong po yan. Ayun po ang benefits na makukuha nyo sa akin araw-araw. Every day. Okay, ayan, goodbye po. Matutulog na ako. Katapos ko lang mag-live, kumain. At ito, mega love shoutout. Bye-bye, God bless ating lahat. Ingat po kayo kung nasan man kayo naroon dyan. Maraming salamat po sa lahat yung suporta sa akin. At sigurado, masisiguro nyo po talaga na mapupunta sa kabutihan ay inyong pagsuporta dito sa akin. Mahal na mahal ko kayong lahat, mga anak ko sa Inday Kabkablusuk Team. At sa lahat ng mga members ko, thank you so much. Sana'y magkakilala tayo ng lubusan sa inyong lahat. Bye-bye!